nasa 359,672 pesos na halaga ng shabu at marijuana ang nakumpiska sa isinagawang buy-bust operation sa Rosales, Pangasinan at Lawag City, Ilocos Norte. Dalawang suspect ang naaresto sa magkasunod na operasyon. Sa Rosales, Pangasinan, nasamsam na mga operatiba sa isang 45 anyos na lalaki ang 51.4 na gramo ng shabu na nakalagay sa 4 na heat-sealed transparent plastic sachet at isang plastic ice bag. Ang nasabing illegal na droga ay nasa 347,072 pesos. Sa Lawag City, Ilocos Norte, isang pinagsanib na operasyon ng Police Provincial Drug Enforcement Unit, Ilocos Norte PDEA, Lawag City Police Station, Provincial Intelligence Unit at PDEA Regional Office 1 ang nagresulta sa pagkakasamsam ng 105 na gramo ng tuyong dahon ng marijuana na nakalagay sa isang Ziploc bag at isang heat-sealed transparent sachet. May kabuuang halagang 12,600 pesos ang nakumpiskang marijuana. Naaresto naman ang isang 22 anyos na high-value individual. Kulong ang dalawa na nahaharap sa kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.